pare. Tagay na tayo. Anong oras na oh? Sa bagay, wala naman tayong gagawin. Yung malakas mamulutan dyan, siya pa yung walang ambag. Tignan mo, sa kakunatan niya, nakabili siya ng motor. Hayaan mo na pare, para may makasama tayo. Akin na nga, at ako nang tatagay. Oy, saglit lang. Pagkaubos ng pulutan natin, ikaw naman ang bibili ha. Wala akong dalang pera eh. Pagkaubos ng pulutan natin, huwag na tayong mamulutan. Okay na yun. Lagi ka na lang walang dalang pera. Tapos ikaw pa malakas mamulutan. Sige, babawi ako. Sa susunod, ako naman yung bibili ng inumin natin. Pati na rin pulutan. Oh, andyan pala si Kagawad. Kagawad! Ano ba yan? Ang aga-aga nagiinuman na naman kayo? Dito pa talaga sa tabi ng daanan? Wala naman kasi kaming magawa, Kagawad. At isa pa, hindi naman kami nanggugulo. Hindi nga. Pero maingay daw kayo pag nakainom na. Tapos mamaya magbibidyoke kayo. Hindi nyo ba inisip yon na nakakabulahaw kayo sa kapitbahay? Sinong nagrereklamo, Kagawad? Sabihin mo! Hindi na importante yon kung sino yon. Hindi nyo ba alam na may ordinansa tayo dito sa barangay na bawal mag-ingay? Di ba, Kagawad, hanggang alas 10 lang ng gabi bawal mag-videoke? Ay, hindi na. Papalipat ko na ng umaga. Sasabihin ko kay Kap. What? Dapat, hindi kayo dito umiinom. Doon kayo sa likod ng bahay. Hindi dito sa tabi ng dagat. Dagat? Di ba tabing kalsada to? Lasing na ata si Kagawad. Kagawad, nagkakasayahan lang naman kami dito. Ibinoto ka namin noon, tapos ngayon nanalo ka. Tapos, ikaw palang magbabawal sa amin. Oo nga, Kagawad. 3 beses pa kitang binoto. Huwag ka nang maingay. Baka mamaya sabihin nila, flying voters yung dalawa. Kagawad, bakit mo ba kami binabawalan? Alam nyo kasi, inutusan ako ni Kap. Napuntahan ko daw kayo at pagbawalan. Alangan na, hindi ako sumunod. Sa susunod na halalang, Kagawad, wala ka nang makukuha ang boto sa amin. Oo nga, Kagawad. Kung ganyan din yung ginagawa mo sa amin, ang dami pa naman naming botante sa bahay. Huwag naman kayong ganyan. Ako nang bahala sa inyo. May malasakit ako sa inyo. Yan ang gusto namin sa'yo, Kagawad. Nagmamalasakit ka sa amin. Sa susunod, Kagawad, sigurado na yung 3 boto mo sa amin. Sigurado ng panalo mo, Kagawad, pag ganito ka sa amin. Oh, tagay pa, Kagawad. Alam nyo, kung ibang Kagawad lang yung pumunta dito, wala na kayo dito na nagiinuman. Kaya nagpapasalamat kami sa'yo, Kagawad, na ikaw ang pumunta dito. Ang tawag doon, may malasakit ako sa inyo. Malapit na yung karawan ko ah. Oo nga, Kagawad, malapit na yung karawan mo. Kaya lang, baka mga opisyalis lang yung mga bisita mo. Hindi pwede na hindi kayo pumunta. Ipapasundo ko kayo sa tanod ko. Ganun kay kalakas sa akin. Yan ang gusto namin sa'yo, Kagawad. Maasahan sa oras ng tagayam. Kagipitan pala. Oh, ito yung pambili nyo ng alak. At bili na rin kayo ng pulutan. Sige, ako nang bibili. Magpakalasing tayo, Kagawad. Dapir! Dapir, pare. Kagawad. Tagay mo, Kagawad.